Alam nyo kagabi nagkaroon ako ng isang nakakatakot at uh, hindi maipaliwanag na panaginip sapagat ako daw ay nasa loob ng isang malaking opisina na medyo may kadiliman at uh, punong-puno ng mga papeles at uh, bulto-bultong mga pera at ako daw ay napapaligiran ng mga negosyante, ng mga politiko, abogado at mga accountants at uh, sa aking panaginip at sa kanilang naging usapan doon sa loob ng opisina, nalaman ko na itong mga politiko at mga negosyante na to at maging yung mga abogado at mga accountants ay sangkot sa isang malawakang iligal na gawain. Katulad ng iligal na droga, illegal gambling, kidnap for ransom, at uh, kung paano nila nilalaban yung pera na kanilang kinikita mula sa mga maling gawain yung kung tawagin natin sa Ingles ay uh, money laundering at uh, dito sa panaginip ko lumalabas na ginagamit ng mga abogado at ng mga politiko at mga negosyante ang kanilang malawak na kaalaman sa batas upang itago ang kanilang mga maling gawain at uh, itago ang kanilang mga malalaking kinikitang salapi at ito ay kung paano nila nilalaban at upang maging malinis na pera sa mata ng ating lipunan parang ano to eh parang isang pelikula ni Fernando Po Jr. at Joseph Estrada. Lalong-lalo lalo na yung pelikula ni FPJ na Ang Probinsyano. Na kung saan nagkukutsabahan yung mga politiko, mga abogado, mga may, mga higanting negosyante upang uh, maisakatuparan ang kanilang mga maling gawain at uh, itago ang kanilang mga kinikita sa pamamagitan ng paglalaban ng pera o yung money laundering. Nagising ako eh. Doon sa panaginip na to eh. Nanlalaki yung yung aking mga mata dahil parang uh, may katotohanan, pakiramdam ko parang may may katotohanan yung aking panaginip, panaginip at uh, naramdaman ko na dapat ito ay uh, i-share ko sa aking mga viewers, subscribers at sa aking mga kaibigan at uh, malaman nila kung uh, malapit ba sa katotohanan ang aking napanaginipan bueno to be very specific yung panaginip ko po ay tungkol sa isang kilalang CPA lawyer na kung saan siya daw ay nagtayo ng isang real estate company isang korporasyon na kung saan itinago niya yung mga kinikita ng isang sindikato and instead of uh, putting up uh, some other kinds of business ang ginawa niya yung mga illegal na kita nila ay uh, pinambilin niya ng mga malalaking lupa, mga condominium units na naka-situated sa mga mamahaling lugar at uh, mga bayat lupa, no, na makikita sa mga first class subdivisions, and talagang mga mayayaman lamang ang makakapunta. So itong mga pinagbibili ng mga house and lots na magagarbo ay uh, pinapaupahan niya. At yung mga condominiums ay ganun din, pinapaupahan niya. At yung mga bakanting lupa naman, yung malalawak na lupa ay, ay dinidevelop niya into a subdivision, sinasubdivide, at yung iba'y pinatatayuan ng mga townhouses. At lahat ng kinikita nila dyan ay inilalagay sa pangalan ng real estate company. So, alam niyo yung real estate business, yan ay isang uh, pinakamadaling paraan para dun sa mga sindikato upang malaban nila yung kanilang pera, money laundering. At uh, kasi sa, sa real estate business kapag bumili ng bumili ng mga properties yan, napakahirap uh, tuntunin yung uh, tunay na may-ari ng uh, ng mga properties na 'yan dahil sa mga komplikadong transaksyon at uh, paggamit ng mga fake documents. Uh, alam niyo yung mga lalo na yung uh, foreign nationals may hilig yan sa sa mga falsified documents para lamang makabili ng mga lupa. Eh, ako mismo may mga iba kong kliyente na nade-discover ko peke yung mga dokumento galing sa recto eh no. So maraming gumagawa niyan at uh, upang itago ang kanilang mga illegal activities at itago ang kanilang mga perang galing sa illegal activities at uh, yun na nga nagkakaroon ng violation ng anti anti money laundering law. At uh, bukod din sa mahirap tuntunin dahil falsified yung mga documents at uh, komplikado yung mga transaksyon, sila ay protektado. Nang ilang mga corrupt na politiko at public officials. Doon sa aking panaginip, ha? kaya doon sa entrada ng aking panaginip, ay ako'y napapaligiran daw ng mga iganting negosyante, mga politiko, abogado, accountants. Dahil sabi nga sa pelikula nga ni FPJ, ganyan na ganyan, eh, no? nagkakaroon ng sabuatan, nagbibigay ng protection upang mapangalagaan yung kanilang mga perang kinikita na mula sa iligal na gawain. Sa totoo lang, ang paglalaba ng pera ay isang malaking banta laban sa ating ekonomiya at laban sa ating lipunan. Sa pamamagitan kasi ng pagtatayo ng mga lehitimong negosyo, nitong mga sindikato na to, nitong mga kriminal na to, nakakakita sila ng pantakip sa kanilang mga illegal activities. Lumalaki yung kanilang kita habang hindi naman sila nagbabayad ng tamang buwis sa ating gobyerno. Bukod dito, ang illegal gambling, katulad nitong mga pogo, ay uh, nagdudulot ng maraming klaseng krimen dito sa ating bansa. Dahil ito ay kakambal na ng other crimes like uh, sex trade, yung kidnap for ransom, lalong-lalo na nga itong money laundering or yung paglalaba ng pera na mula sa isang iligal na gawain. Upang masuguto, kinakailangan ng ating gobyerno ng mahigpit na pagpapatupad ng ating batas. Isang malawakan at uh, magandang kooperasyon between the government and the private sector. Magmanman po tayong lahat makipag-cooperate at makipag-coordinate sa ating gobyerno upang masupil ang ganitong klasing mga ilegal na gawain na sumisira sa kinabukasan ng ating bansa. Lalong-lalo na ng ating mga kabataan. Ano na lang ang magiging kinabukasan ng ating mga anak, ng ating mga apo, kapag sila ay nagsilaki na kung magpapatuloy ang ganitong klasing mga ilegal na gawain na pinapayagan minsan ng mga ibang corrupt public officials. Sana'y hindi mangyari sa tunay na buhay yung aking napanaginipan. So hanggang dito na lamang po. Magandang araw po sa inyong lahat, mga amigos, mga amigas. Buenos dias, buenos tardes, at buenas noches na rin sa lahat ng aking mga viewers at mga subscribers. San man po kayo naroroon. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Atty. Rene Bueno.